Tara, merienda naman tayo. At dahil meron kaming frozen pizza sa ref, nagkusa na ako. Kasi ako lang din naman yung maalam gumamit ng oven. Kung hindi nyo natatanong, nagbe-bake kasi ako. Nabili lang namin to sa SM Grocery. Sweet chili chicken pizza nga pala ito. Kung mapapansin nyo, nag-move na yung mga toppings niya. Ilang beses na kasing hindi matuloy yung pagluluto nito. Tapos kumuha lang ako ng isa pang tray, galing to sa kabilang oven namin. Na-preheat ko na nga pala yung oven. Pagkatapos nag-intay lang ako ng 12 minutes, ready to serve na. Nung napapansin kong medyo naluluto na, kinuha ko lang siya saglit, tapos inayos ko yung mga toppings niya. Nag-add na din ako ng maraming cheese. Tapos binalik ko lang uli siya sa oven. Tapos ayan, luto na siya. At dahil hindi ko makita yung pangkat ng pizza, gumamit na lang ako ng knife. Ayan, tabingi pa nga. Tapos pumasok ako dito sa loob ng bahay, dito na lang ako nag-slice, gumamit ako ng ibang knife. Yung ginagamit kong knife, 9 pesos lang yun sa Shopee. Pagkatapos nagpa-deliver na lang kami ng burger sa Burger King.